pagtulapo sa Ginoo. Usa ka mga rason. Pero kasi kita kaulahin panahon sa kalibahan. Kaya sa kalibutan, kung panahon sa purpose, sa'yo mo kayo tangguan ko. O doon pasundaya, ang ato ang barangay, sa'yo mo kayo makapagaling. O doon paghakan ng mga ayuda, sa'yo mo kayo makapagbata, makapaganda sa ito kagaling. But why? Pero nga naman, may tuon sa tulapon sa Ginoo. Yun ay naman ato ang ginapong church. Pero yun naman ato ang ginapong. Pinupunin ba yan? Nga ang Diyos may nakakalimong ginapong. Pinupunin ba yan mga isunan na siya ang nakakagatong usok. Siya ang nakakagatong gininhawa. Siya ang nakakagatong patanan. Siya ang nakakagatong kaalam. Siya ang nakakagatong kailan. Kung di na ihatag sa Ginoo natin, we can do nothing. Huwag ipinahin mo sa pagkagaling. Pwede namin ba yung makamag na sa Ginoo? Buligot na sa Ginoo, Lord, I'm so sorry. Pulang ng Lord, I have na. Lord, I ask your mercy and forgiveness in behalf of this congregation, Ginoo. Ako, Lord, pinag-ayong pasaylo sa talagang mga kaisunan. Apinalon ako ang pamilya. Sa mga panahon na nagkulat, may diri mo na puntahan. Sa eskwelahan, sa'yo kayo kapakto. Sa work, sa'yo kayo nagumata ng mga kapagmatutas na mga. Welcome to the Lord and let the Mahintong Church. Puro pa may kumpiyansa ka. Puro pa hindi mo na lang ito ritual. Puro pa hindi mo na lang ito normal. Dili naman gusto sa Ginoo. Ang gusto sa Ginoo, Kristo. Kaya excited ka, malahos sa mga pagsimba. Kilig ka, malahos sa pagsimba. Gusto sa Ginoo, mabaunas na sa akong kinabuhi. Gusto sa Diyos yung makita niya yung mga anak. That we are so excited para musimba sa Ginoo. Hallelujah. Salamat Lord sa kapasayloban niyo. Salamat Lord sa mga reminders.